Hello everyone! Welcome back to my channel. In today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang mga kailangan para mag-umpisa sa hobby in crocheting. So, kasi marami din sa atin yung mga naghahanap ng mga mapaglilibangan lalo na sa panahon ng pandemya. So, I hope makatulong ito lalo na sa mga nag-i-start mag-crochet at para mabigyan kayo ng panibagong information para at least alam nyo kung anong mga kailangan nyo bilhin para sa pagsisimula ng ganitong klaseng libangan. So, I hope you watch and stay until the end of this video. Siyempre, unang-una, kailangan natin ang crochet hook. So, ito yung crochet hook na mabibili natin sa mga bookstores or any craft stores. So, di ba normally ang binebenta nila sa mga school supplies is yung ganitong klaseng crochet hook. So, ang tawag dito is steel hook. Ito yung mga nakasanayan natin nung elementary tayo. Tapos, yung mga crochet thread or mas maninipis na yarn, ito yung ginagamit natin for our projects back in elementary or high school. So, I'm sure na meron tayong lahat na background about crocheting. So, ang maganda lang dun sa mga interesado na bumalik sa pagko-crochet, marami na tayong pagpipilian ng mga yarns at pwede tayong mag-practice sa mas malaking klase ng yarn. Ito yung mga yarns na ginagamit natin noon sa pagtatahi ng notebook, especially dito sa mga batang 90s. Ang akala natin, yun lang ang purpose niya. Pero hindi pala. Pwede tayong makagawa ng stuffed toys, ng bags, ng table runners, ng blankets, ng beanies, ng booties, at marami pang iba. So, with this kind of yarn, pwede tayong gumamit ng mga mas malalaking crochet hook dahil hindi natin pwede gamitin ang mas manipis na crochet hook or mas maliit na crochet hook para sa ganitong klase. Dahil unang-una sasabit-sabit siya at hindi ka makakapag-ganchilyo ng maayos. So, ito mabibili mo online sa Shopee or sa Lazada or sa mga school supplies. May time na hindi siya available sa mga school supplies. So, mas maganda kung bibili mo siya sa Shopee. Pwede mo naman siya mabili ng cash on delivery. Either Shopee or Lazada. So, basically, yun lang naman dalawa ang kailangan natin. Isang yarn. So, I suggest for beginners, mas maganda kung mas light ang color para pag nagpa-practice kayo, minsan nagkakaroon ng mga errors, mali-mali. So, at least malalaman nyo kung saang stitches nyo siya ipapasok. So, nagkamali ako ng beginner ako. Dark ang ginagamit kong yarns at minsan, hindi pantay-pantay yung mga nagagawa kong project kasi nga hindi ko makita na maayos yung mga stitches. So, ang recommended na color ko is yung light color para sa mga beginners. Ngayon, ang ganitong klaseng yarn is may kamahalan siya. Kung gusto nyo ng mas mura na yarn, pwede kayong bumili kahit sa online ng ganitong klase. Ang tawag dito is Indophil 4-ply yarn na mabibili sa Hanger Market, Baguio. Pero kung wala kayo sa Baguio, pwede naman kayong bumili online, either sa Shopee or sa Lazada. Ang range ng price niya is from 40 to 60 per 100 grams. Itong ganitong kalaki is about 200 grams. So, pwede na siya for big projects. Pero kung nag-start pa lang kayo at gusto niyo magkaroon ng collection, mas mura na. So, sa 500 worth na yarns, makakabili kayo ng 6 na cake na tinatawag. 6 pieces na ganito. So, mura na siya. Kunyari, after nyong maggawa ng mga small projects for practice, may mga tinatawag tayong accessories para mas mapabilis ang pagkukrochet natin. Para mas komportable tayo, kumbaga. Kasi nga, syempre, pag natututunan mo ang isang bagay, it takes time to learn. So, itong stitch marker na to, nabibili din sa Shopee or Lazada.
Kailangan mo siya just in case na kunyari gusto mong tandaan yung stitch ng start ng round at yung end ng round. Lalo na pag aaral kang gumawa ng stuffed toy or amigurumi. So, maganda siyang gamitin at marami kang mabibiling ganito sa Shopee and Lazada. Tapos, may mga times na kailangan mong malaman yung sukat ng isang project na ginawa mo. Like, for example, gumaling ka na at kailangan mong malaman yung sukat. Kailangan mong tandaan kung magkano or kung anong size na dapat for this specific project kasi ulitin mo siya for made to orders. So, mas maganda na meron kang tape measure. So, ito magagamit mo siya, hindi lang sa pananahe, doon din sa mga project na magagawa mo. Lalong-lalo na kung kailangan mo ng specific size para sa mga project na maaari mong mabenta. Ang maganda sa ganitong libangan is maraming nagsasabi na pang lola lang siya. Well, actually, hindi totoo yun. Kasi makakagawa ka ng mga small projects, small souvenirs for your friends habang meron tayong pandemya at gusto mong maging productive, pwede kang gumawa ng mga souvenirs katulad nito. So, ito ay napakadaling gawin, lalo na kung may passion ka sa pag-crochet. So, ito, gamit ko yung mga yarns. Minsan, kailangan kong gumamit ng mas malaking hook. Minsan naman, okay na yung mas maliit na hook. Also, kailangan nyo din ng plastic needles para pag natapos nyo isang project, kailangan nyo itago yung pinakabuntot niya or you want to weave in the ends. Either pwede kayong gumamit ng plastic needle na mas mura and pwede rin naman na yung made of metal. So, ito, mas maganda siyang gamitin, mas matibay. Ito, posible siyang mabali, pero okay na rin. Just in case na mag-start kayo na mag-crochet, magandang may ganito na kayo agad. Pero hindi naman ito talagang kailangan. Just in case lang na gusto nyong gumamit para mas madaling maitago yung mga buntot ng project nyo. Tapos, ito yung mga sinasabi kong crochet hooks na pwedeng plastic, which is, of course, hindi natin ma-sure kung magtatagal siya, lalo na sa mga mas malalaking yarn. Minsan kasi pwedeng mabali. So, kung gusto nyo magtagal, pwede rin kayong gumamit ng ganito. So, ito, 12-piece set siya. Mas mura pa rin kung bibili kayo sa Shopee or sa Lazada. Anyway guys, if curious kayong malaman kung ano yung mga naging journey ko about my hobby in crocheting, pwede kayong mag-subscribe sa aking channel. It's Sharon D. So right now, I have about 83 plus thousand subscribers. So make sure to subscribe to keep updated about my next videos. Pwede rin ako magturo ng mga basic stitches. Kung marami kayong mag-comment below sa mga gusto nyo matutunan in crocheting. So, syempre sa pagkukrochet, kailangan lang ng tiyaga, pasensya, dahil syempre marami tayong mga basic stitches na kailangan malaman para makabuo ng isang napaka-gandang project na pwede rin nating maging source of income or gawing negosyo, lalo na sa panahon ngayon. So, maraming salamat and I'll see you in my next video.